Magbuntang duha. Sige, ikaw na lang. Hi everyone! Welcome to Such Is Life Podcast. I am Kay. And I am Dee. And we are your loud host from Philippines! Of course, we are we are airing live here at Dark and Gray Studio located at Fiddy Road 2, Tibalog, Santa Tomas, Davao del Norte! Kalimutan siya sa location, Dai. So today we are also celebrating National Heroes Day here in the Philippines. So happy National Heroes Day, mga kababayan. Buday. Okay? So, for today's topic, Our topic for today is about self-care. self-care. So, keeping yourself intact. No? Life is fair guys, pero God not said it's easy. So, Yeah. naadyo mga kaguliyang and struggles in life, and it so happened that kita nga mga tao, we are vulnerable. Vulnerable. Oh my God, especially vulnerable. We are easily broken. So this topic is not just for the young people but also for the old people. Sa mga hamtong na lang, Sa ano mga lang siya. mga hamtong. Oo, ana. So, maraming problema sa buhay and we need to care for ourselves. Okay? Yes! So, for today's session, there are 3 questions. Sige, kabangga akong mic mo. There are 3 questions na we will be answering. First, what is self-care? Alam mo ba yung self-care? Yes! What is self-care? Second, why is it important to have self-care? Bakit kailangan alagaan ang sarili? Why is it important? And the last one is how to self-care. Paano ba alagaan yung sarili? Paano nga ba? Now, before we start, there are actually different components, guys, kung paano natin alagaan ang sarili natin. Si Ian, siya skincare. O, diba? Skincare, iba yun siya. So, there are physical, emotional, and spiritual care. And ang ating tatalakayin today is the overall. So, not just the physical, it's overall. It could be the physical, the emotional, or the spiritual self-care. Basta general. Yes. So, what is self-care? Of course, the first question, what is self-care? I believe bagong nga term, dili kay siya common. Pero actually, we've been having this self-care now. Dili lang dito aware, but we all constantly care for ourselves. So, what is self-care? How na siya, Day? Wala Like pa this. Wala. This is kind of self-care. You have to be, stay hydrated. Diba? Okay Para na. dito ma-dehydrate. Dahil na siya nagsakit. So, what is self-care? These are the activities na ato ang ginahimo or ato ang gina-choose na himuon para ma-maintain ang ato ang sanity, pagka-normal. Para ma-maintain Hindi ka mawala sa passing, Day. Ana Isang lang. na, Day, nga maabultagan ta, nagsipa-sipa na taglata, Day. So, to maintain our sanity, also to maintain our overall health. Ganyan yung self-care. So, mga activities to na ginagawa natin. Sometimes, dili ta aware, but we are doing self-care. Example, guys, ang mutanaog salida. Of course, Netflix. Or mag-YouTube. Or matog Jollibee. Or Ana. kaon. Diba? Mukbang. Isaw-isaw. That's a self-care. Also, amuhila. Kahilak-hilak daw. Ay, sakit ang Okay lang, free lang. Familiar, hilak-hilak na. Ikaw, John! Okay. Why is it important? Para magpadayon sa kinabuhi. Para Pero magdugay ta, Day. Dili pa ba sa'yo kalata, Day? Dili ta
ta magdalig ka matay, no? Ano lang? Para magdugay ta sa ginataon na itong kinabuhi, we need to self-care. Of course. Lisod kayo, daghan na kay buang sa kalibutan. Mo We na need na siya. natin Tama. dungagan. Need man yun ang self-care. Kaya of course, di ba, ang ato ang life is very, kanang precious gift nga gihatag sa Ginoo sa ato. Yes! So, we must take good care of it, di ba? Dili na to siya kanang pasagdaan, di ba? Kay gihatagan ta og kusog gininhawa sa Ginoo. So, we should always take good care of ourselves, di ba? So, ana lang na siya. Ana siya kasimple. Yes. And also reminder lang guys, before to mag-proceed sa ato ang mga tips on how to care for ourselves, please be reminded na ang self-care is not being selfish. Yes. Di ba kita gusto nga malubat atong battery, di po na to i-deny, dili po na to i-allow nga tuang self malubat po, di ba? Always recharge and recharge para mo lahutay sa kinabuhi. Kasi bagay na yung nga selfish na siya. Di ba? Naagid siguro yung tao Namo yung tao nga mo Oo. ingon jud nga ay selfish ka ayo Dili. ay ga more on herself lang or himself lang. this is a must for everyone. You need to, renew yourself, di ba? Okay? Refresh! Yes, refresh and recharge for a renewed life. Dili ta magpa-drain. Okay? So, Yes! ato na ta. So, how to self-care? Okay, there are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! 9! Giiyak pa na mo how dahil, to live. self-care. 9 Self-care. tips how to self-care. First one. Asking for help. Okay, now this is one of the most difficult to do. Kaya mga yung tabang. Kay ilaha magong, di ba, interpretation nila sa asking for help, it means nga kanang weak ka. Weakness, yeah. Dili nimo kaya, nga kanang kailangan nimo tabang kay dependent kay ka, nga kailangan nimo og kanang murag kailangan nimo og another nga hand nga maoy mo kumbaga mo gunit sa imuhang kamot sa panahon nga maglisod ka mo nang Yes. lisod siya nga decision nga mangayo ba kog tabang o dili or unsa ba kay nahimo na pud ka nga unsay term ana iyot nga kanang dili na ka mangayog tabang kay Nahimo ka murag dependent sa ba? dependent ana. Common sa Filipino Independent. culture man gud guys, ang kanang maulaw. Yes. Very shy to ask for help. And sa Filipino culture, murag maulaw mga yugtabang, diraan ang mga yugtabang nga lisod na ihatag ang tabang. So, always ask for help whenever you feel difficult ang imuhang ginaatubang. Yes. Kung problemado kayo ka, do not forget to ask help. So, kinsa Ayaw man na to ang jud pangayuang ka-hesitate. tabang? First of all, aside sa imong parents, of course, you have to seek God's help. Yes, the main source of our energy, the main source of tawag ani kanang providence is God. God and God alone. Okay, what if kanang mangayo ka og tabang sa Ginoo, 'di ba? Gamiton lang imong parents, imong friends, imong peers and everything nga nakapalibot sa imuha that is close to you para tabangan ka sa imong problema. Actually, Parehang Diba? since Nangina na nga siya siya tabang. Kaya nawala yung YouTube. 'di ba? This is self-care to ask help. Of course. Dili Oh, dili siya balik ka. selfish, Oh, 'di ba? balik Dili na. siya kanang kuan, dili siya It's not independent. being dependent, but it's acknowledging that sometimes we need help. Okay. Pakura! Okay. Second! Next. Second is spending time alone! Oh! This is my favorite self-care, Ako guys. din. Now you can, when I was young, when I was still single, guys, na yung ginatawag na me time. A time for myself. Kaya biskag wala ko'y kwarta, guys. Kaya maglaglag ko Gmall. O, dito, anak ko mang canvas. Nga palitunon, inigna na ko'y kwarta. It's like releasing your stress and then acknowledging again yourself nga capable ka to overcome, di
Di ba, same? Ito nang balik sa opisina lang. Balik siya. Balik yun siya sa opisina. Mga tao superintendent. So, spending time alone is a manifestation na capable ka to move on your own. Yes. And when you can spend time alone, ayo daw. Okay. So, di ba? Spending time alone. Spend time alone. Actually, ako mo na matingal akong classmates ako, kanang kaya na ako mabuhi nga ako lang, kaya na ako mulakaw nga ako lang. Kay daghan kay kung na-encounter nga mga friendship na ako nga magpauban og CR, kailangan yung uban nga kanang sa tanang aspeto siyang kinabuhi, sa tanang lakon siyang kinabuhi, kailangan na gid siya kauban. Pero nalahi ko, actually extrovert ko as usahay na apoy pagka dili po ko ingon nga introvert no, pero kaya na ako mabuhi nga ako lang. So ako, I spend time a lot nga kanang ako lang pag nalang ko sa dorm kay di ko ganahan mo gawas maski na ko'y kwarta o di ko ganahan mo gawas o wa ko'y kwarta. Yeah. Ana lang gina siya. So wala lang pag nalang ko sa dorm kay gusto lang ko muhigda, gusto lang ko mag kanang mag-imagine sa unsa ang life nga naghulat sa kuha sa future, and then murag ka ng, it's a way of relaxing, di ba? It's a way of releasing stress naman po. It's a way of giving time of yourself, di ba? Dili man puro na lang work, dili puro na lang mapod akads, kay mabuang ta ana, dili nagtuyo atong kalibutan ana. So, you have to spend time alone, and then dili necessary nga kailangan na agid kay kauban, di ba, always. Kay basi na po tayo nagibati imuhang kauban niya, imuhang gihasol-hasol. So you have to practice yourself, like, be more independent, di ba? Yes. Lang. Okay. Ako naman pod, ako as spend time alone ako is, murag mo na siya kung way to recharge. Kay sometimes ang good guys, kanang the more people you associate with, the more stress they give to you, kanang kung ma-absorb nimo ang ilang stress, ma-absorb nimo ang ilang Pasa-pasa na. problema niya. Mo lang kanang naagit kay time in a week nga ako lang. Kay para labas ta ng stress, and then I would have more time to think. Kaya naman ko sa hi guys nga pag ay mga kauban sila lay perminti mag-think. Mawad-an na ka og opportunity nga makahuna-huna og tarong. So it's my way of thinking na paong masuga. Oh my god. Paranormal. Okay. So let's continue. Third tip. So Putting yourself first. So, as sa among naingon earlier nga, it's not just, self-centered, dili po na siya selfish. If you put yourself first, di ba? So, before manggod ang imuhang mga kauban sa school, sa work, ikaw manggod ang first, di ba? You have to put yourself first so that nga kanang kaya na nimo makig-atubang sa mga tao, kaya nimo sila i-interact nga kanang without hesitation, kasi when you put yourself first, diraan naman gud mag-start hatagan na nimo og value ang imuhang self. Hatagan nimo sa bay term ana day. Hatagan nimo og worth, hatagan nimo og murag sinonimo tanan akong gipangyaw-yaw day. Basta hatagan nimo og worth imuhang self ba nga kanang before ang ubang tao, ikaw sa kay that is very important kay sa panahon nga naman gyud mga friends nga kanang naasa sa panahon nga nagkabagyo imong kinabuhi mo kay tagkahanaw na pay ubang friends nga magpabilin, and that's good, but the very important thing is that if independent na ka, if kaya na nimo imong self, dili na ka maglisod og adjust kay nauna naman nimo imong self o plastar, nauna nimo imong self o unsa ba, nauna nimo imong self og hatagan og proceed. Putting yourself first is
also mean nga dili nimo i-compromise ang imong values, dili nimo i-compromise ang imong emotion, na dili ka kanang there are some circumstances nga magduha-duha kag express tungod kay dili ka gusto nga malain ang imuhang ang malain ng other person. But there are also some instances that you need to think first of yourself. Kung ano yung makakabuti sa'yo, kung ano yung tamang gawin para sa sarili mo. Putting yourself first. Ganun lang. Okay, next! Asking for what you need. Kung dili siya masama ang mga given na dapat, kailangan jud. Yes. There are, kanya ko ang sisterette guys, mo siya ang kuan guys kanang daghan ni siya og kanang material sa buhay guys na sa kung ako ang in my own perspective dili na ko need, pero on her perspective need niya. Like makeup, cosmetics, cosmetics. Amot ganong need niya ang cosmetic guys. Actually naula akong panan siya no? Actually, like, ang cosmetics man good kay sa ko murag na siya na ay ka ng dako nga impact sa ko kay it's a way of ma-release akong stress dahil kanang ma-amaze ko kanang mura pag ka nang ma-enjoy mo kung nibalik og pagabata ko dahil nga gipalitan kog doll, ana akong feeling ba mapalitan og cosmetics mo lang. Wala lang, murag overwhelming lang nanapog ko'y bagong baby. Nanapog ko'y bagong lip tint. Pila na yung lip tint, 5 na. So guys, palit mo kasi gusto kayo siya nga lip tint. Sama karon, yaring gi-plug yung Maybelline lip tint. Nya ako ang lip tint guys, either isa na duha. Nya agikan pag inaangis sa saya ha. Kaya siya mamangita na. Basta-basta lang mo dapat i-share ni mo ang imuhang kaalam day na unsa lang na. Asking for what you need. Dili man gud siya necessary. Ang kanagong night times nga gusto ko upuan, gusto ko ingani nga something. It's actually guys, it's important nga imuha jung 17 minutes na. Imuha categorize ilahi ang imuhang wants sa imuhang need. Yes. So ang among gina-emphasize diri guys is ang need. Kasi need is a part of lifestyle living nga kailangan jud nimo. Want is just a bonus. So asking for what you need is also a good thing for self-care. Like for example sa kuha usay ginakasaban ko sa kong mama kay perminti lang dako na ay bag-o. Pero wala man pud koy magpabilin. Like for example, kanang mga iPad daw, nga mo palit daw ko ana, o karon. Kailangan siya, in my case, para kay si Mena, EB ni Simsim. EB ni Simsim. And, kailangan nga daw mo palit ko og laptop. It's a need for me. I cannot totally kanang defend myself kasi it's a need for me. So, iba-ibang need tayo, iba-ibang need. I-trip tayo guys walang basagan ng trip. Ganun ang trip ko Okay? It's a need. So, it's not a crime if you ask for what you need. Actually, di ba, kabar naman yun mo guys unsay definition sa need o sa wants. So, di ba, primary man gyud nga kinahanglanon sa tao is kana gyud naa sa mga needs, ang nabilong sa needs. Pero sa wants, dili nimo kailangan siya i-inform nga gusto ko kuan apple kay kinahanglanon sa mong subject. So dili na siya pwede. Dili na siya necessary nga kanabang ni go beyond na ka sa limitation, di ba? Dili na siya need, dili na siya self-care. Kuha na siya selfishness na. Yeah, selfishness. Selfishness na siya, guys. Dili na siya self-care. Okay? Yeah. Okay, let's proceed to the fifth one. Setting boundaries. Yes. You have to set boundaries from all the toxic people that you've encountered. Aside from relationship, guys, let's say for example, for the cases of Iya, there should be boundaries for study, boundaries for family, boundaries for friends. Of course, dapat in setting boundaries man God, iwas compromise tayo. Like
manubra si self, manubra si family, manubra si work. Walang balance. So we need to set boundaries. And also, aside from that, we need to set boundaries of what is good for ourselves and what is already bad. O, ganon. Yung nakakasama na, we need to see to it that meron tayong thin line boundaries, kahit thin line lang, for us to determine ano yung saan nang tayo kutob. Limit ka sa mong self. Asa na ta kutob o asa ta pwede pamugo. Actually, sa attention, when it comes to attention, you have to set boundaries, diba? You have to be fair, diba? Sa imuhang mga boundaries na imong giset into that kind of categories. Sa family, peers, classmates, so on and so forth, you have to set, like, motto, ang primary, ang attention, kay dili man gyud sa isa lang ka nga giset nimo dira ani mo ibuhos tanan nga attention. So, you have to be fair, para dili siya mahimo pud ba nga kanang nagkulang ka dili maka-feel imong family nga asa naman ang presence sa ako. Sige na lang siya Davao, wala uli-uli. naman na siya kuan. Ana ba? So Paya po sa kuha, wala di gid ko gadalag trabaho sa balay dai kay ang trabaho is very toxic mo nang pag tungtong na kayo nag alas 5 o alas ako ang trabaho kay lahat kong 8 to 5. Although di good ko masunod og 8. 8 to 5. Lahat po kong si Chris 5 to 9. So, ang ako yung time for my family is 9. Loko. Okay. Ang ako yung time for family is from 9 p.m. So, wala na ako gadalag work, ana. So, I set boundaries para dili ma-compromise ang other important matters ako ang life. Sama kay si Mena. Diba? And of course, diba sa mga teachers diha out there, diba, lisod man gid kay i-balance of course para sa imuha and para sa future teacher. Oh. Okay, we're back. Let us continue to ato i-continue kung asa mi na kuan na putol. So, diba? Harap mo gud Just like what I have said earlier, na you have to set boundaries, diba? Of course, nga, kailangan yun di mo, himuon yun nga ka ng, diba, about sa attention, dili yun always nga diri alang ka magstay. Dapat naka-plain yun tanan, dapat fair yun tanan, diba? Kaya para walay maka-feel og emptiness, walay maka-feel og anong kulang, anong ingani. Why ma-compromise. Para naay ko ang tanan. Fair tanan, balance ang tanan. Okay, let's proceed to staying at home. Yes, guys. Ana juguday no. Dili masigla. Ana ming duha. Actually, ana ming duha. Actually, wala min inform sa lungaog nga araw na di ay, nga pista na di ay. Kay pirmi mi nasa balay day. Di ba? Di sa balay, day. Ganang ay araw na di ay. Ano doon nga kanang manggawas ming duha nga nalagi mga okay-okayan sa gawas day. Ano naman ay araw na di ay. So, ana mi ka-outdated sa mo ang barangay day no. So, mo nay ana mi ka kanang murag ana mi ka-care sa amo ka-caring sa among self. Sabi na may mga diba? gawas dahil. Taong Ana kuweba. mi ka isolated sa balay. So, mo na siya. Wadi problema. Self-care can be staying at home, di ba? You can also find comfort, of course. Mahimo man gyud pud nga comfort zone nimo ang imong home. Your family, of course. Kay wala lang, murag ka lang makita nimo ang kuan ba? Makita nimo imong worth sa imong self. Kay of course, lahi lang man gyud ang care sa imong family, ang care sa imong mga magpapa, ang care Lahi ra pud ang atmosphere sa balay, day. labi na sa pagkaon, day. Lahi Lahi ra na gyud- sa Davao, day. There's no Wala dyan, place day. like home. Makatinuod dyan. tinuod nga sudan dahil na ka sa balay, no? Laban lang tadira sa mga estudyante. So, ana gyud siya, di ba? It's a way of self-caring. Kay kailangan mo tinuod nga sudan, no? Kailangan mo True food, mga real food. Lahi ra jud na ang kanang homemade nga mga pagkaon. diligikan sa lata, day. O diligikan sa sachet. Cellophane, no? Ana, mga easy go lang, mga kuan lang, di ba? Kanang dali lang ka i-prepare nga mga pagkaon. Wala yung ana sa balay day. Kanang hinaguan yun nila ka. Grabe gid ka kakuan na. And also, in staying at home,
kinang less toxic kay pag kanang humasikag laag kanang prone ka for spending, prone ka for kanang makakalap ng mga bad news. Kaya in Prone ka staying sa- at home, mare-refresh ka, you can be productive. Lahi kag kung pag kanang staying at home niya, ulanday, Yes! lambi lagi sa balay. Lahi yung pabilin. Lahi lagi na ang feeling nga naka sa inyong balay niya kanang ulan, niya gloomy ang weather. That is the best day of my life. Mo na ang best day gid ako ang Yes! Lahi na gyud siya. Bad weather kayo siya. staying at aside from that, guys, in staying at home, of course, you should stay out from social media. Kaya sometimes, manggod, nalagi ka sa balay, mo una-una mo nasa laing lugar, nasa laing tao, nasa imuhang cellphone. Yes. It's not relaxing. Mao Hindi lang siya nga tama relax. gid nga ulian ko sa balayday, muli kog balayday. Watch yung internet among balayday. Kabala ba So, mo lagi guys siya niya ang talaga amuang home. detoxifying zone kay ang lungaog na. Wala Yes. yung internet dito dai. Alam mi ka, ingana ka kuan si mama baka gusto ko nga silent lang yun. Gusto ko peace. Pila mo ka namin sa bukid. Diba? So, ang mga katabangan, puro hugason, mga nilakahan, mga, unsa pa dila sa mga balay, Shout mga out na kote-kote, sa mama, labanan no? dila, ma. I love you, ma. Yung ano, may ka-detoxified ra sa balay, wala may internet, niya. Masuko na lang na siya, kabis kag i-text niyo, kaya di may managay, kaya masige mo itulog, dahil. Yung ano, kabibo ang balay, no? Yung ano, gid kabibo sa balay. So, staying at home can be very beneficial. It's a way of relaxing and caring yourself. Kasi Yes. there's no place like home talaga. Lahi ang atmosphere sa balay, lahi ang atmosphere sa workplace or sa school or sa gawa sa balay. At home, you can be productive. Dagan kag mao na ang himuon. At home, kanang lahi ang comfort na inyong pagkaon, inyong imong kwarto, diba? Lahi ra gyud. No? Okay. Let's proceed! We're almost there! Self-care can be Saying no. Dili pwedeng yes ka na lang ng yes kahit hindi mo naman kaya, di ba? Di ba naman siya mga bota nga hindi mo kayang ibigay ang mga bagay na wala sa'yo. Yes. Okay? Pero naman good sa culture, it is in the culture of the Filipino nga kanang ilahag yung tagag importansya. Ang nagdala naghabol si Simena. At ang yung importansya ang kanang relationship with others mo na pag gusto mong ipabuhat sa imuha tungod kay friends lagi magsigirag yes. Di ba Sim? Musta tong kuandra magsigirag yes. So sometimes self-caring could be meaning saying no. Di ba Sim? No Okay. tayo sa dress. No tayo sa dress lang ka nabasa man. So dra lang sa ka. Saying no does not mean saying no to somebody who consider friends. Saying no sometimes acknowledging that there are some instances nga hindi mo kaya or hindi mo kayang ibigay or gawin. Dili mo ka flexible, di po ka bright sa tanan, dili po ka talented, PBB diba? lang, PBB pa Dili bright ka all bright. in, so you have weaknesses, na kay mga aspect nga hina ka. So you Yeah. have to set limitation. Kung pabuhaton ka, for example, pabuhaton ka thesis, di ba? You should say no. Dili na ko na kaya, dili ko bright, di ba? Ano na siya? You should say no to that, Charla. Di ka na siya maayo mapabuhat ang thesis dahil sa lain, di ba? You have to say Labi na assignment. no. O shout out sa kuha ko mga estudyante dira na. Hot kayo mo pabuhat sa inyo mga kaila ba? You should say no. Charla, May walang nga lagi personalan. No, dili jud lagi pwede nga magsige lang mo yes. Dili mo Yes. flexible, okay? So, dapat, relax sa imong self. Pag ginhawaa sa imong kaugalingon, before ka moingon og yes, hunahunaa sa kung makaya nimo, makaya sa imong time, makaya sa imong effort, then do it. If dili, then say no. Yeah. Okay, let's proceed to the second to the last one.
forgiving yourself. Okay. Na aking mga instances that we make mistakes, we make mga mislaps or kanang not to just ourselves but to others nato mahimong dili maayo. It is okay to forgive yourself. Namang yung mga instances nga, we have that failed nga mga decisions sa life, Yeah. and then na-disappoint kasi mong self. Yeah. That doesn't matter nga you are a failure. But you should always you should always make room for forgiveness, not just for others but especially to yourself. Forgive yourself for those bad decisions, sa mga opportunities nga na-miss nimo. Forgive yourself. But it's diba? Dugay na ako ng masters pero I forgive lang. myself. Laban I lang. forgive myself for not pursuing that ora-ora because I know God has His own timing. So, forgive yourself in not doing an opportunity or forgive yourself in prioritizing yourself. Forgive yourself in compromising others. Diba? Kasi, our self is limited. So, it needs forgiveness. Kasi pag dili mo ko may forgive myself. Sige, dai, go. Pag dili mo ko may forgive your imuhang self, guys. Sino pa ang yourself is the only one you have. Aside from God. Ikaw kanang mag-inusara imuha ra kaugalingon imuha kauban aside from God. So, kung di pa gid mo nimo forgive kinsa na lang mabili nimo? Di ba ang kwarta? Kwarta gidala nice kaya. Ang gina siya mangitang kwarta dahil. Forgive yourself, Simina, for finding those money. Uy, kayo! Kailangan mo sa kwarta dahil. Okay! Moto siya. So, as long as nga nakamata ka sa buntag, di ba, there's always a chance to live. Di ba? If you failed today, there's a chance, there is a tomorrow, there's another day, and then just go up and then start new. Start again. So, it's not the end. Actually, dagan man yung failures ang tao. We're not perfect, di ba? Naman yung mga ambitions, mga dreams, and di ba, dagan ta gusto i-achieve, and then dili na to ma-achieve, and then that's the time nga ma-disappoint ta. But the very important thing is that you know God, and then, di ba, trust His timing, kasi His timing is good, and is perfect. So, kailangan lang yun siya, wait. Di ba, ang answer sa Ginoo is just yes, no, and wait. Yeah. Ana lang yun Naragi na siya. sa tulo. Next, the last one is self-care can be Taking a step back. Meaning, do not rush on things. Meaning, slowly but surely. Surely. Diba? Dili necessary nga pagong ka o kauban nimo ang sige nang kalaban sa pagungday rabbit. O diba? Ang rabbit sala-salahon man gyud na sila. Pero murag wala sila padulungan sa kinabuhi ba sa sobra sig sala-sala, diba? Diba, ang makita nimo manotice ninyo ang baon mo siya na pinaka simple o pinakadali nga illustration sa slowly but surely. Diba? You Yes. have to, you know, take it slow. Take it slow. Chill. Maabot gyapon ka dira. Ana lang, relax lang Trust ka. God in His timing, everyone. So, it does not mean that you're slow or you're taking step back to what your goal is. Yes. It does not mean a failure or a disappointment. But, it is a process. Meaning, you're still going there. God knows the way, the truth, and the life. So, what if, diba? What if, Yeah. niabot ka, what if, diba, daghan man yung purpose, all things work together for good for those who love Him. Yes. Diba, there is always a purpose in every trials, every struggles nga imuhang ma-encounter sa imong life. There is always a purpose. So, the reason behind that, basig wala pa kagihatod dala sa Ginoo because there is, Napay much now. greater, o diba? Napay naghulat. Napay nagulat sa imo sa unahan nga mas better pa sa imong gusto mahitabo sa imong kinabuhi. Yeah. So, just relax and Relax, hold your take it breath. slow, do not rush on things kasi mapadong na lagi ka diraa. Okay.
So that's it, guys, for the self-care. How do you self-care? If you have other comments on how you self-care, do not hesitate to comment it below or to make comments kung paano mo inaalagaan ang sarili mo. Sige. For those na mo na-mention, those are the most common self-care. And sometimes, those are the things that we do, like saying no, forgiving ourselves, of course. And the so on most and so forth. importante gid sa mga guys, staying at home mo, gina-permit nga mga self-care, staying at home, ano pa, dili mi ganahan sa isa ka taon na ragid mi sa balay. Ano Di lang? di na to pa sagdan no, ang mga kwarta nga to makit-andra sa tong balay. Muna di mo matingnan Diba? lang, hindi ninyo makita. Yay! Out kaya still si makita ang kwarta. Instant kwartahan ang superintendent. Mukbang Okay. yan. So, to conclude everything, so, di ba, importante yun to give yourself a care. Di ba? Kay, that is the very least you can do to yourself, di ba? Aside nga ka nang i-please mo ang tao, i-please pa din mo ang kaugalingon. Yes, be good to yourself, everyone. Kasi Yes. wala jud kay daganan kung ang imuhang sarili lang bato ang Ginoo. And God do not want you to destroy yourself Yes. by all those stress. So be good to yourself and love yourself. Yay! Okay, and that's it for today's video. Thank you guys for watching our Session 2 podcast entitled Self-Care. Keeping yourself intact. So once again, this is Such is Life podcast. Thank you and see you on